Pinag-iingat ng Department of Health ang mamamayan sa leptospirosis na makukuha sa baha ngayong tag-ulan. Ayon sa DOH, makukuha ang leptospirosis virus hindi lamang sa pagkababad ng sugat sa baha, kundi sa talsik ng kontaminadong tubig sa mata at bibig ng tao. Ayon sa report, sinasabing marami sa mga pasyente na dinapuan ng leptospirosis ang nagtataka kung bakit sila nagkaroon ng hindi naman sila lumusong sa baha at wala silang sugat. Paliwanag ni Chief Medical Professional Services ng East Avenue Medical Center, mayroon mga microscopic na sugat sa katawan natin na hindi nakikita o napapansin. Sa report ng EAMC, ang National Kidney and Transplant Institute ang nangunguna sa pinakamaraming kaso ng leptospirosis virus. Sa 50 kaso ng leptospirosis sa EAMC nitong taon, 10 ang namatay sa buong Metro Manila at nagtala naman ng 200 kaso ngayon taon at 4 na po sa mga ito ang namatay. Nagtala naman ang DOH ng mahigit 1,000 kaso sa buong bansa ngayong Hulyo. Paalala ng DOH, panatilihing malinis ang kapaligiran at umiwas sa paglusong sa baha upang maiwasan ang posibleng mga sakit na makukuha sa baha. At kapag may mga nararamdamang sintomas gaya ng sakit sa tiyan, lagnat at kahirapan sa pag-ihi, agad na magtungo sa malapit na medical center. Diyan na din si mga nag-uulat para sa Shareable News.